Good morning guys. Ito yung daily routine natin dito. Pitukan ng manok. Tapos na akong pitukan ng manok. Tapos magpakain ng mga biik. So yun yung lagi natin ginagawa rito. Tapos garden. Dami ng bunga. Pinakaraan konti pa lang. Ngayon, marami na. Yan. Dami ng bunga ng okra. Tapos maraming yung bulaklak na lahat. Bulaklak na lahat. Tapos malapit na ma-harvest yung kalabasa. May isa pa rito. Tapos yung sitaw natin malalaki na rin. Yun. Ampalaya. Malapit na rin na mulaklak yung ampalaya. Tapos yung talong natin. Ito yung talong na tinatawag na Imelda. Namunga na rin. May bunga na rin siya. So lalagyan natin yan ng pataba. Yung lang, pupo ng kambing lalagay natin dyan para organic. Tapos itong apat na manok, ito yung apat na makukulit na yan, hindi ko talaga mahuli-huli. Imbis na sila yung pinaka malapit sa tao, hindi ko tuloy mahuli-huli. Ali! Dali! Dali ba? Sila yung pinakamalapit sa tao, pero hindi ko mahuli-huli. Wala namang araw ngayon, wala. Baka uulan na naman. So, yun lang guys. Update lang tayo sa buhay.